Dahil malapit na ang undas, gagawa tayo ng Halloween marble cake. Ito ang ating mga sangkap. All-purpose flour, sugar, cocoa powder, buttermilk. Mix natin ang white vinegar and evaporated milk. Large eggs, baking powder, baking soda, vanilla extract, salt, vegetable oil, at gagamit tayo ng food color. Ang gagamitin ko ay violet, green, orange, and black. Para naman sa ating buttercream frosting ingredients, meron tayong shortening, butter or margarine cold, condensed milk chilled, banana extract or vanilla extract. Naubusan kasi ako ng vanilla kaya banana extract na lang. Para naman sa ating chocolate drip ingredients, meron tayong all-purpose cream and bittersweet chocolate. Para sa decoration ng ating cake, meron tayong chocolates, candies, and gummies. Ito ay optional, bumili ako ng pumpkin bucket para doon natin ilagay yung ating mga treats. Pwede kayong pumili ng ibang decoration para sa ating Halloween cake. So first, combine natin yung ating white vinegar and evaporated milk. Mix and set aside. Bago natin i-mix yung ating mga ingredients, magpapakulo tayo ng tubig. In a bowl, combine natin yung ating flour, salt, cocoa powder, baking soda, and baking powder. I-mix natin siya until well incorporated. In a separate bowl, combine natin yung ating eggs, vegetable oil, sugar, buttermilk, and vanilla extract. And then mix well. Add half of the dry ingredients. Mix until just combined. And then add the rest of the dry ingredients. Tapos i-mix natin siya until well combined. Tapos, i-divide natin yung ating cake butter into 3 or 4. Ginawa ko siyang 4 kasi yung pinaka-konting cake butter, yun ang lalagyan ko ng food color na black. Para sa ating first cake butter, maglalagay ako ng violet na food color. And then mix gently. Sa paglagay ng food color, pwede kayo magdagdag bawas kung gusto nyo na mas light yung kulay or mas strong yung kulay. So ayan, okay na sa akin yung kulay, so set aside muna natin siya. Sa pangalawang cake butter, lalagyan natin siya ng green food color. So ayan, meron na tayong green. Sa pangatlong cake butter, lalagyan ko siya ng orange food color. Ang ginamit ko dito ay food color and flavor. Pero hindi siya masyadong nagkulay kaya nagdagdag ako ng orange food color alone. Para naman sa ating black food color, mag-mix tayo ng equal parts of green, blue, and red. Tapos i-mix natin siya sa ating pang-apat na cake butter. I-pour natin yung ating cake butter sa ating lightly greased na pan with parchment paper. So ang gagawin natin, i-alternate natin yung ating mga kulay. Para sa ating black na cake butter, i-dot natin siya using our spoon. And then continue adding another layer of colored cake butter.
Tapos gamitin natin ang handle ng ating fork or spoon to swirl the cake batter. And remember, wag masyadong excited, wag natin siyang iswirl ng sobra-sobra. And then repeat the steps for the second layer. And then, tap few times to release air bubbles. Tapos, steam natin siya for 35 to 40 minutes over low heat. At huwag kalimutan na i-wrap natin ng clean cloth ang takip ng ating steamer para hindi matuluan ng tubig yung ating cake. Dahil hindi ko malagyan ng cloth ang bottom layer ng aking steamer, inuluto ko sila separately. After 35 minutes, mag-insert tayo ng barbecue stick, and if it comes out clean, that cake is cooked. Pero kung may nakadikit na cake butter, cook for another 5 minutes and check again. Kapag luto na yung cake, huwag na munang tanggalin sa steamer. Let it rest inside the steamer with the lid on for 5 minutes. Cool the cakes in a pan for 5 minutes and then unmold the cakes and take the parchment paper off. And then, cool completely before tayo maglagay ng frosting. Kung napapansin nyo, hindi magkapareho ang size nila. Mas malaki yung isa. Kasi hindi ko siya na-divide equally. So, ang gagawin ko na lang, hahatiin ko itong malaki. So, ang mangyayari, magiging 3 ang layer ng ating cake. At kapag malamig na yung ating mga cakes, mas maganda ilagay natin siya sa chiller bago natin siya lagyan ng buttercream frosting. Para naman sa ating buttercream frosting, i-combine natin yung ating butter and shortening. And then, i-beat natin siya until light in color and fluffy. And then, gradually add the condensed milk. Add banana extract and whip for another 1 to 2 minutes. So ngayon, mag-assemble na tayo ng ating cake. So mag-spread tayo ng buttercream frosting sa ating first layer. Place the second layer of cake on top and add another layer of buttercream frosting. Tapos ipatong na natin yung ating third layer of cake. Hindi ko tinanggal ang dome ng ating cake para may height yung ating cake. So ngayon, pwede nating i-coat ang buong cake. Dahil semi-naked ang gagawin nating cake, mag-apply tayo ng thin layer of buttercream frosting. Tapos smooth out natin and scrape natin ang mga excess buttercream frosting. Add the remaining buttercream frosting on top of our cake. Chill natin yung ating cake bago tayo maglagay ng chocolate drips. Para sa ating chocolate drip, gagawa tayo ng ganache. Heat all-purpose cream. Kapag mainit na yung ating cream, ilagay na natin yung ating chopped na chocolates. Continue mixing and cook over low heat until mag-melt yung ating chocolates. Set aside and let it cool. Kapag malamig na yung ating ganache, ilagay natin siya sa ibabaw ng ating cake. Using a spatula, gently spread it out and let it drip down. Or para hindi kayo mahirapan, pwede nyo i-spoon ang ganache sa edge ng cake. And remember, dapat malamig na ang ganache at dapat naka-chilled ang cake para kumapit yung ganache natin sa cake. So ngayon, ihanda na natin yung ating mga decorations. Naglagay lang ako ng maliit na patungan sa loob at tissue kasi konti lang yung aking mga candies. So kung maglalagay tayo nito, para din siyang puno. Meron akong cake crumbs from the chocolate cake. Ito yung magiging soil natin para sa ating graveyard. Kung gusto yung gumawa ng chocolate cake, ilalagay ko yung link ng recipe sa description box. Ipatong natin yung ating pumpkin bucket sa ating cake. Tapos maglagay tayo ng cake crumbs.
So ngayon, pwede nating itusok yung ating R.I.P chocolate. And continue decorating the cake. Ito yung pinakagusto kong part, yung mag-decorate ng cake. So it's up to you kung ano yung mga gusto yung candies na gusto yung ilagay sa cake. Yung mga gummy worms, marami sa grocery. Yung R.I.P chocolate, ginawa ko yan. Ipapakita ko kung paano ko siya ginawa. So ayan, eto na yung ating Halloween cake. So, ayan, titikpan natin yung ating cake. Ang laki ng hiwa ko, no? Yikes. Yung cake ko pala galing sa chiller. Kasi gusto ko yung cake ko na malamig. Ang sarap ng cake, ah. Napaka-simple nung lasa niya. Hindi siya ganun ka-tamis, kaya gusto ko siya. And again, mas masarap yung cake pag galing sa chiller. Kasi yung frosting niya, hindi yung oily. Tsaka moist. Harap. Ang masasabi ko sa cake, simple lang yung lasa niya. So, kung meron kayong gustong cake na recipe ng cake na gusto yung gamitin, okay lang. Pwede chocolate cake lang, or plain na cake, or yung mga favorite cake ninyo na gusto, pwede nyong gamitin. Sarap. Tsaka yung flavor ng orange na nilagay ko, medyo naglalasa siya. Hindi siya ganun ka-strong yung lasa ng orange. Pero, alam mo yung pag natikman mo siya, para mapapaisip ka kung anong lasa yon. And syempre, may mga treats tayo. Kainin natin yan. Yan. Para sa ating R.I.P and spider decoration, kailangan natin ng white chocolate and bittersweet chocolate. Ilagay natin yung ating chopped white chocolate sa ating dry na bowl. Melt natin yung ating chocolate over a simmering water. Dapat hindi kumukulo yung tubig natin. Stir chocolate constantly until matunaw siya. So ayan, nagmelt na yung ating chocolate, pwede na tayo mag-pipe. Gumawa ako ng pattern ng gravestone or lapida, tapos papatuan ko siya ng parchment paper para dun ako mag-trace. Inilagay ko sa sandwich bag ang melted chocolate, tapos guguntiin ko yung dulo. Tapos pwede na tayo mag-trace ng ating lapida. Mas maganda kung may toothpick kasi mas madali siyang maitusok sa cake. Dadagdagan ko siya ng chocolate para mas makapal yung ating lapida at para hindi siya madaling mabali. Tapos ilagay natin sa freezer for 1 to 2 minutes para tumigas. Para naman sa letters na R.I.P, mag-melt tayo ng bittersweet chocolate. So ayan, pwede natin ilagay yung ating R.I.P sa ating gravestone. Dahil may sobrang chocolate, gagawa tayo ng spider. Just be careful dahil yung mga legs ng ating mga spider ay madali lang mabali.
And pagpasensyahan nyo na yung ating spider, mukha siyang crabs. And eto din yung mga prices ng ating mga ingredients. And again, pwede gumamit ng ibang brands ng ating mga ingredients. Sa decoration, kahit ano pwede. Hindi man natin ugali na mag-celebrate ng Halloween, pero magandang idea siya sa undas kasi 'di ba, yung araw na yan is para siyang reunion ng mga family or friends. So syempre may handaan, so maganda na gawin natin siyang centerpiece. Kung gusto nyo gumawa ng 1 layer lang, ito ang recipe. Sana gustuhan nyo yung recipe natin ngayon. Ako personally, na-enjoy ko yung paggawa nito. And sana kayo rin. And thank you for watching. Please subscribe to our YouTube channel, like our Facebook page, and follow us on Instagram. Thank you!